What's up mga Lods? So dito na naman po tayo ngayon. So, maglilinis po ako ng motor kung makipapansin nyo. Sobrang dumi po niya. Yan. Kung hindi nyo pa napanood yung second video ko, nagpunta po kami sa Marilake. Pero hindi po kami umabot kasi may checkpoint. Kaya sobrang dumi po niya kung mapapansin nyo. Ngayon no, sobrang dumi. Ngayon ko lang po siya nalilinisan kasi umaraw na. Ayan, yung mapapansin nyo, sobrang araw na po. Kaya samahan nyo ako maglinis. Tapos mamaya may gagamitin tayong product. Sitignan natin kung effective yung product na gagamitin natin. Yan, so babalaban po natin siya ng 2 beses kasi masyado siyang maputik. Patuyuin mo natin ng konti tapos go na ulit. So tutuyuin na po natin siya. Tapos hintayin natin ilang minutes. Apply na natin yung ilalagay natin. Kaya tara.
Ayan, so tapos po tayo maglinis. Papatuyuin lang natin siya bago tayo maglagay ng product natin ngayon. What's up mga lods? Tuyo na po yung motor natin. Ngayon mag-a-apply na tayo yung sinasabi ko sa inyo kanina. And dito po siya. Ayan, so Magic Gatas. Nabili ko po yan ng 185. Ayan, so Magic Gatas by G-Skin. Ayan. So sabi po dito sa instructions, mag-spray tayo sa motor. Tapos papatuyuin natin siya ng mga 2 minutes. Tapos after nun, tsaka natin siya pupunasan. Kaya tara! Ayun, so napa-spray na po natin siya. Bali, aantayin na lang natin matuyo. Tapos tsaka natin siya pupunasan ng basahan. Tapos titignan natin kung effective ba yung Magic Gatas. Kaya tara! So what's up mga lods? So ayun, so medyo tuyo na po yung motor natin. Ayan, so pwede na siyang punasan. Ganda ng tugtugan natin sa background kung naririnig nyo. Kaya let's go, punasan natin. So tignan natin kung ano magiging effect kapag pinunasan natin siya. Comment down below guys kung may napapansin na kayong pagbabago, kung may effect ba yung Magic Gatas na binili natin, na in-apply natin sa motor. Ako so far parang meron naman. Mas mukha siyang malinis, hindi dahil sa nilinis natin siya, pero mukha siyang bagong kuha sa kasa, alam nyo yun. Ayan, mas maganda siyang tignan. And by the way pala, hindi lang pala siya pang glossy, no? So pwede rin siya sa matte, kasi itong click ko, kitang kita nyo naman, matte siya. Pero nilagyan natin siya ng Magic Gatas. Okay lang naman daw pala, based dun sa mga comments. So by the way pala, sa mga click user dyan, 125 or 150, kung hindi nyo alam, meron tayong group sa Facebook. Ito yung group na sinalihan ko. Yeah, ganda ng tugtog. Kung hindi pa kayo kasali, kung hindi pa kayo member, I'll be linking the group sa description box, kaya check nyo na lang. May kasabihan po yata, kapag nilinis mo yung motor mo, tapos nag-apply ka ng or pampakintab, uulan daw. Or kahit linis ang motor, parang uulan daw. Kaya malaman natin mamaya kung uulan ba o hindi. Pero as you can see, sobrang maaraw, kaya mukha namang hindi ulan. Tsaka clear naman yung sky, kita naman konti lang yung clouds. So far okay naman. Mas okay siya kesa yung simpleng linis lang, kesa yung simpleng ligo lang. Mas mukha siyang bago, yung parang fresh na fresh out from the casa. Yan, so sobrang maganda siya. So titignan natin kung magtatagal ba yung Magic Gatas natin. So after a week siguro babalikan natin kung same pa rin siya. Ayan, so okay naman. So that's it for today guys. So I hope na yung mga nagbabalak na mag-apply ng Magic Gatas ay nagkaroon ng idea kung ano ba effect ng Magic Gatas. So comment down below kung may napansin kayo yung pagbabago, kung nagbago ba yung kulay, kung parehas lang ba siya ng normal. Comment down below para malaman ko kung may improvement ba or wala. Okay? So see you sa next video. Goodbye. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you